Ayan guys, good morning mga ka-legit. Ayan. Pangalawang araw natin ngayon. Day 2. Dahil sa highlight. Makain muna po ng movies. Ayan guys. See you later. So ayan guys, mga ka-legit, good morning po sa lahat. Ayan, day 2 na tayo. Ayan, Dami namin ulit pera. Wapen. Wala na. Kasi pare po. So ayan guys, mga ka-legit, sobrang daming tao. Ayan, syempre, hindi mawalan kami mga kumpare. Ayan, tara. Ayan, tara. Huwag po kayo mag-alala, kakasya po tayo. Wapen. Riba po, makalunsor ko riba po, riba po. Katahimik na. May misyor ko may silip yan, kaya pasbol. Ay mga ka-legit, nandito na kami sa Shifen. So daanan po ng ng tren. So, pagbaba po ng tren, tumulay po kayo dyan. So this time ang daming tao. Dahil holiday. Dahil Chinese New Year po. Ayan, bumili mo namin ng tulig sa Patmar. So ayan guys, maglalakad na kami dyan. Ayan, papuntang waterfall. Ayan. So ipapakita natin ang mga kasama natin. Ayan. Hindi naman masyadong malamig. Sumisikat ang araw. Yahoo. Ayan, mga ka-legit ako, say hi naman dyan. Legit, magdawin na po kami dito sa may Shifen WATERFALls. Ayan o. Sana makaligo kami or may makakita kami. Magbamas ba tayo? Hindi lakad na ano. So ay mga ka-legit, malayong lalakaran namin papuntang waterfalls. Ayan. Mamaya na kami magpipicture sa lantern, mamayang hapon po. Ayan. So ayun mga ka-legit, palapit na tayo sa ating waterfalls. Ayan. Adventure. Tara, ito yung mga kumpare ko. Kami nandun. Kaya magkita-kita tayo mamaya sa ating Whoop! Oh my God! Wow!
Hindi ka na pupunta lang, nilalako mo kayo. Try kick na kayo. Ares. Sino ko ng labo rin ito, bunot tao. Magbigay tayo ng daan sa mga dadaan. Wala sa mabigay pugay. Sino labo rin ito, bunot tao. Sino ko nagkakalala, sino ko ng labo rin. Eto tumo yan. Free na? Ay, ano mo ito? Ay, bumo. Ay. Tiningartas ka. Ay, yung padya ka lang napagalitan. Gawin, tingin sa taas. Okay. Point kaya ka po, point 1. Parang hindi ka masaya. Ay, yung straw na ulam. Tingin sa taas. Dito. Para makadalan lang, diyan magpa-picture, makadalan. Let's see where that is the train now. No, overhand. The maximum number of passengers. Patara. Yo, what's up mga kaibigan? Ako nga pala si Christian. Kamusta kayo lahat? Ano ka ba? Akala mo lang ano dito. Huwag mong anuin yung... Alam mo, ulaw lang eh. Parang anak niya kanya. Okay, let's go. Okay, let's go. Ito na yung bilihan ng pagkain sa waterfalls. Ayan. Emol! Meron pa dito sa taas. Tapos meron pa tayo dito. Meron din mga souvenir.
Okay, let's go. Okay, let's go. Ang bandang babangit ha, kata. Uy, ito. Tapos na po. Commercial. Panay mo niya tasaraya. Commercial. Ready for commercial. Dito po kami sa Taiwan waterfall. Makikita niyo po ang mga ibang klaseng waterfall. Tara! Ba, may mo gusto. So yun guys, mga ka-legit, picture muna tayo siya. Ayan. Ayan ang aking pare. Buta sarap niya. So ayan, ito ang falls. Ayan. Ayan. Ayan ang mga kasama namin. Ayan. Picture taking muna. Ayan. Last tayo dito, tapos doon na tayo sa lantern. Ayan guys, muna.